Ang dami niyong oras. Ha? Gusto nyo ako pupulot ng hanger sa sahig, ha? Kung sa inyo mga cancer, ako nga pala si Paolo. At ngayon, panahon na naman para daanan natin ng mga memes na ibinahagi nyo para sa channel. Dahil, di ba, nakakaumay palaging quarantine, nakakaumay lagi mga walang kwentang drama sa pagitan ng mga YouTubers sa internet. Kaya ngayon, sarili muna natin, sariling atin ang ating mahalin. So, simulan na lahat. Ilan ba mapapalo na naman dito, aray? From UG, Paolo into Multiverse. Legit na Paulol, artistang Paulol, batang Paulol, middle age, Howl Jump actor na Paulol, at bayot na Paulol. Ano ba? Nadaanan na natin itong baklang Paulol. Ano ba pinagkaiba ng bakla sa bayot? Bakla versus bayot. Bakla, Cebuano. Agi. Agi naman pag ahiligay. Magawa naman kayo ng agi na Paulol, diba? Ahiligay naman. Daming klase ng bakla po dyan. Saya. Ano ba to? Badman? Hoy po dyan, nakikita nyo ng mga dati kong trabaho nung hirap ako sa buhay. Ngayon hirap pa rin naman ako. Wala naman na, diba? Magpapabayot na rin ako para magkape. Maraming salamat sa iyong binigay, diba? Doon ka sa Sulot Universe. Pobjet Alvarez po dyan. Ang laki ng bayag ko. Na-feature ko na ba to? In time, you will know what it's like to lose. Ang macho ko, men. Bakit ang laki ni Junjun? Mas malaki pa sa hanger ko. Alay kong fan art sa ating great overlord. Aba, maraming salamat. Itatanos natin lahat ng cancer at sukot sa Pilipinas. Pucha, ang dami kong abs hanggang mukha. Bakit yung mukha ko lang hindi nagkamasil? Mukha akong may elephantitis. Parehong-pareho. Kailangan kong parehuhin. Yung nakalagay dun sa, ano? Yan. Ikot pa natin onte. Huwag kulot, salot. Boy, kulot. Maraming salamat. Kita mo yung muscle na yan. Ito lang ba ang universe na malaki ang bayag ko? Zero Shi. Popular sound effects Filipino YouTubers. I am close to 1 million. Hindi ko gagamitin yan. Doon lang tayo sa mga dekalidad ng mga memes ng Pinas, diba? Nakakaumay yung mga walang kwentang paulit-ulit. Flutter soundtrack, diba? Abot tayo ng 1 million sa takdang panahon. Huwag nyo madaliin. Nilalasap ko pa yung paglalakbay. Wala namang pagdating natin sa 1 million, kung dumating man tayo doon, ano ngayon, diba? Ini-enjoy ko lang yung paglalakbay. Huwag natin madaliin. Pero huwag nyo kalimutan lagi i-share sa mga kaibigan nyo walang silbi. Doon ka sa Sulot. Paulol 6K, tumatawa at pinapakita ang mga edgy memes. Paulol 600. Pampamilya kaming channel. Bakit? Mabuti na magpaka-chims tayo, chims yung nasa likod, kesa naman madelete yung video, mabigyan tayo ng ano ba ang kapalit? A soul for a soul, sabi nga ni Thanos. Hindi pantay ang kaluluwa ng ating channel para sa kaluluwa ng mga memes na yan. Kung isa kang cool kid, edgy boy, edi huwag ka mag-expect masyado dito. Ako, ine-enjoy ko lang din yung mga ganyang klaseng memes sa aking sariling oras. Hindi ko na pinapakita sa ating channel. Kung papakita ko man, nilalagyan ko onting harang, nilalagyan ko onting disclaimer. Kasi magagalit si Tito YouTube, diba? Ayaw nating matanos din tayo dito. Maraming salamat. Buti naiintindihan mo, doon ka sa Sulot. From bricks. Alam naman natin, gwapo tayo dito. Sino ba yan, ha? Ang pinagkaiba ko lang dyan, mas malaki yung edits ko sa mga yan. Stereotype na natin yung mga Koreano. Oh, edgy mo naman. Wow, edgy joke! Tama na. Sino ba to? Miss Nara magawa ng This is New Wave? Sino to? Ano to? Ano to mga K-popering blah blah blah? K-popper ba to? Sabi ko nga sa inyo, nanonood ako niya para sa views. Alam ko yan, di ba mga K-pop fans dyan? Pag ito, Jomo, wala kang maitatago sa social media mo. God, yes. Diba? Kita mo yung ngiting yan? Yan na maglalaglag ng panty mo at ng wallet dahil wala akong pera. Sunod, Bamsahamnida. From Shander. Oh, pucha! General! Shitty Art of Shander. General Haga, nandito po kami para maglingkod. Hanggang paglagpas nyo pa na 1 milyon. Ang laki ng pangako po. Meron ba akong tumor sa leeg? Posible ba yan? Sandali nga. Okay, yan ang ngiting tagumpay, di ba? Meron na kasing salamin nung panahon ni Goyo eh. Iba't ibang sanlibutan, iba't ibang panahon ng ating mukha po. Buti na lang uso ang mukha ko. Basta lagyan mo salamin, payat. Ako na yan, sige na. From Luna.
Anime na Paolo. Leche, hindi ganyan ang ilong ko. Hindi ganun malaki. Iba malaki sa akin. Palo ka. Doon ka sa sukot. Binabaltrato mo ako. From Timothy. So, yeah. Malapit na rin. Diba dapat tayo mag-social distancing? Pinakikinggan ko dyan yung Sineskwela at saka Ama Namin Remix. Para papuntang impyerno na ang jeep na yan. Sunod, maraming salamat. From Guni Guni. As requested by Tito Pao. Kasi yung mga cancer, ako nga pala si Paolo. Fuck you! Sa wakas! Meron na rin tayong data mosh. Oh! Ba't parang tinitira ako sa puwet? Aray ko po. Wag mo ko Data mosh daw to. Sa wakas, pinagbibigay. Kaya alam na mahal nyo. Ano nangyayari? Oy, putay! Tumagos ako sa loob. Ina niyan, Jepo. Ano nangyayari? Benjamin? Awaken my pipi. Lumaki nga yung pipi ko. Sabi ko sa inyo malaki. Kahit anong universe yan. Hindi ko ba gamiting sukot effect to? Ito. Philippines, thank you very much. Gagamitin ko yun sa mga sukot natin. 1827. Yeah, ito. Isinumpang video natin. Alalaman tayo konti. Hindi nyo ba alam, pag nakasuot ako ito, Anong sanlibutan to? Ako ay nilamon na. Ito. Ang sanlibutan na ako ay may virus. ano? Ayoko na ma-demonetize. Yeah. Kahit ano. Kahit ano pang sanlibutan yan, lagi tayo na-demonetize. Kaya kailangan ko na mga ganito. Ulul. Pucha na! Hindi ko makakalimutan yun. Telipad! Telipad! Diba, ang galing ko sumayaw, no? Tila naman yan. Yun naman nakisable ulit. Puro mukha ko na. Yes, basta puro ang tungkol sa atin. Yeah, ego ko na napapakain. Yes. Pre. Mahal ba? Okay. Yan talaga ang mukha ko. Kailangan ko ito ilagay sa... Kailangan ko ito i-post sa Facebook natin. Ito lang, walang konteksto. Kala nila may sira yung video. Maraming salamat, Guni. Nabigyan mo ako ng pwede i-post sa Facebook natin. Ito na pag nakatatlong shot ka na nang walang pulutan. Ito na yung mararamdaman. Magaling! Palakpakan! Good, very good. Naging horror game na tayo. Talo ka sa sulod. Yun. Sunod, maraming salamat. Same energy. Bakit ba? Gusto ko maging masaya. Masaya ako nung panahon na yan eh. Maraming salamat. Patay! Yari! Walang katapusang JJBA reference. Pero maraming salamat. Effort pa din niya at ilalagay pa rin kita dito. From Soggy Frog. Yung stand ko na paulit-ulit lumalabas sa aking katawan. Sunod, from Gulangan Tech Tips. Hello guys, tuturuan ko kayo kung paano painit ng mga units. Kasi close tayo dahil sa GCQ. Okay. First ito gawin natin. Remote. Open browser. Mga taga-bantay ng com shop dyan. Type Tumayo YouTube. kayo. Para sa inyo to. Gumagamit ka MSN, ano yan? Lagay nyo sa search bar. Paulul. Tama. Ito lang ang nag-iisang paraan. Agad to. Wala na iba. Kahit saan dyan pwede. Tagalan ito One day ago yan. Yan. Yan, edgy. Yan, masaya ba kayo? Buti nga may adjo edgy eh. Ganito. Minsan lang yan. Ayoko i-risk. Yan.
Hindi lang yung PC nag-iinit, pati bayag ko. Maraming salamat. Diba? Lahat ba yan? Walang adblock? Papainit ng mga unit. Tama yan po dyan, meron na tayong pang-mine. Di ba? Mayayaman tayo sa mga shoutout sa lahat na nagbabantay ng com shop dyan. Gawin nyo to lahat. Kailangan natin ng pera. Maraming salamat po dyan. Pwede ka rin mag-data mosh dyan sa lahat ng yan. Isipin mo na lang, mga 20 na unit. Paulit-ulit, diba? Paulul din, employee Paulul. Alam mo, kahit na employed ako, binibigay ko pa rin yung dagdag ko sa mga employer ko. Lahat naman nata na nagtatrabaho ganun, diba? Buhay at oras ang binibigay mo. Ito, ang aking sarili kong boss ay sarili ko. At syempre kayo, kaya mas, siguro kung papipiliin ako, mas gusto ko to kaysa doon sa dati kong trabaho. Bigyan ko kayo ng onting trivia. Itong photo na to, pumasok ako nung pangalawang araw ng New Year. Hindi ko alam na wala palang pasok pag yung sumunod na araw ng New Year. Okay. Po ako lang mag-isa doon, so nag-vlog na lang ako, 'di ba? Ano pa lang ata to 5K, 4K subscribers. Kaya malay na ang ating narating simula noon. Masarap balik-balikan ang nakaraan. Pero doon tayo dire-diretso galing kay General Hangal papuntang 1 milyon. Maraming salamat. Walang mga bayani sa bundok na ito. Arale, curse Tito Pao.png. Tanggalan nyo na ako ng tanggalan ng Dignidad Lecho. Wala akong pake, basta nanonood kayo ng ads. Sunod! Oh, butya! Sunod, lumalaki na rin! Tigang na tigang kayo sa akin. Lagi nyo ako ginagawang babae. Ano ba? Wala akong puday. Huwag nyo i-edit na may puday. Huwag. From Supet Man, demonetize sila. Diba? Lagi na lang, hindi ko mahal yan at hindi ako masaya dyan. From Brizzy, Lola. Himala, walang sticker itong TV na to. Maraming salamat la. Pampamilya kami dito kahit anong edad. Palakpakan, malayo na ating narating mga kans. Retirement goals. Alam mo yan. Lola, ito YouTuber na maganda i-hempla sa mga apo ko pampamilyang content. Maraming salamat. Sunod, magamit na gamit ko ngayon yung data mosh mo, Guni. Okay lang naman mapalo ng hanger, pero wag yung hanger na nakaaga ni Ma! Bakit ka nandito, Ma? Sabi ng nanay ko, gwapo daw ako eh, kaya dapat ako maniwala. Pag pinalo ka niyan, yung bayag mo papasok sa butas ng puwet mo. Di ba po dyan, papuntang lola, papuntang nanay, papuntang bata, lahat pwede yan. Pero alam ko ilang beses ako nagmura dyan. Bakit mo yan pinapanood dyan? Sana hindi niya naiintindihan yung mga sinasabi ko. Malalaginip yung anak mo o pamangkin mo. Hindi ka mabuting tito, meme medial di. Ano ba? Sunod, from Broski, Dexy Paululan. Yung mga po siya papunta sa gaming e-girls. Hi, baby Paolo! Subscribe to Pampamilya at pangkalawakang pang-sanlibutan channel na tayo. General Hangal, pampamilya hanggang pan-sanlibutan. Po siya, palo ka. Dexy, palo ka. Sunod, from Prianel. Sabi ko sa'yo, basta payat. Hey! Kaya mo yan? Di nyo kaya yan. Puta. Yan, diba laugh trip, diba? Laugh trip ako. At anong universe sukot ako. Maraming salamat. Mga Arab funny, kung gusto nyo ng ganitong klase yung mga edit, marami doon. From Vachira Wins. Ginawa kong... Huwag nyo akong gawing waifu. Wala nga akong puday. Ano ba? Alam ko halos 80% sa inyo mga lalaki nanonood sa channel. Lumalabas na yung pagkatigang nyo. Palo kayo lahat. Palo yung isang bayag nyo. Badass dito. Po, ciao. Ayan, meron ka na. Kanina ka pa nag-aantay dyan. Masaya ka na. Tapos na. Sunod. Maraming salamat, Mark. From Great Boom, YouTube in 2010. Our platform is for all types of content. YouTube is copyright. Alam nyo, pwede naman kasi. Pero gusto kong kumita doon sa content. Pwede ko ilagay yung mga copyrighted. Pero gusto ko kumita. Hindi ako gagamit ng 3 hanggang 5 oras ng buhay ko, tapos hindi ako kikita. Okay? Alam ko iba dyan, walang silbi sa bahay. Ako, kailangan ko magbayad ng bahay, kailangan ko magbayad ng kuryente na ginagamitan ng PC para mag-edit, kailangan ko kumain, namamaya para tumaba ako, para hindi ako itag sa mga payatot na nakasalamin. at ako na agad yun, di ba? So, maraming salamat sa mga lagi nanonood dyan. Kaya maglalagay ako ng ads ngayon dahil sa meme na to. Pinanood mo ba? Maraming salamat. Hey, thank you. Maraming salamat, Sukot Gaming. Sana mapansin mo yan.
napansin ko na from Noria Lee. So, ano to, Jeje na na caps lock na to. Small O, tapos capital L-U-L, ano ba? kaya lagi yung tawag ulul eh. Ayan na, kasalanan nyo din to eh. Sunod, from Yarf. 100 pesos edit. Pang 5 corneto lang. Speaking of green screen. Lalaban yan! Hey! Patayin na to, tama na. Okay, kailangan natin takpan yan. Isa pa yan sa mga hindi na pwede sa YouTube dahil pwede ka ma-demonetize pag nagpapakita ka ng mga violence. From Tresa, Tito Pao, yan. Diba? Buti na lang. Diba? Mga edgy, demonetize. Diba? Kaya ako lagi napipitang gawing censored, yung parang bloke-bloke na edit para at least marinig nyo man lang yung mga ibang mga memes. Kasi hindi ko kaya lahat. Alam ko gusto nyo. Pero hindi kaya ng puso ko. Maraming salamat sa 500k. 600 plus na agad tayo. Maraming salamat, CP. Bakit ugat-ugat na naman si Junjun? Do ka sa sulot. Nobody cursor ni Paul from Toasted Chocolate. Pero pansin nyo rin, gusto ko tapos nag-iiba siya, nagiging yung Keyblade sa Kingdom Hearts. Wala lang, noon naman, hindi ko naman talaga ipinlanong maging YouTuber. So, eto lang yung sarili kong wala akong magawa sa bahay, pinapalitan ko. Kaya yun, maraming salamat. Kaya din kalaki ang aking kumpiyansa sa sarili. Ito mga utak nyo talaga. Baboy. You will know what it's like to lose. Cancer din si Kazo. Maganda to. Maganda rin ako. No, suba panoorin nyo. Mas cute ako kay Megumin. Ayan. Yan, ginawa na ako. From RD. First para from Paulo Onesa. Ara. Huwag niyo edit yun, please. Doon nagtatawa sa ating mga memes ngayong linggo. Maraming salamat sa mga binigay yung sulot-sulot. Sa mga gusto magpadala ng kanilang mga meme edits, pumunta kayo sa ating description na doon na ating Reddit. Kailangan pa i-approve yun ng mga mods. Diba? Makinig kayo sa mga rules ha. Ang dami nilang binan. Dahil sa mga di nakikinig, mga di nagbabasa ng mga rules. Papakita ko sa inyo ang aking kapangyarihan. Magbaban ako ng isang tao habang buhay. Sino di nakikinig ha? Ito. Ikaw hindi ka nakikinig ha. Ban. Dapat nga tungkol sa Pilipinas ay ha. Permaban. Di ka namin malilimutan. Ikaw ang naging ehemplo. Naging ehemplo ka sa lahat hangal. Galing kay General. Ayan. Iniibig nyo ba ang bayang ito? Huwag nyo kalimutan i-like, share nyo sa mga cancer nyong friends para umabot na tayo ng 1 million mga hangal. At huwag nyo kalimutan subscribe. General Hangal out.